guys, gagawa tayo ng stir fry with tofu, with tokwa. Slice muna natin ang ating breast chicken. Yung manipis na guys, kasi kukutin natin ng corn flour. Pero ibababad muna natin sa palapad guys ang pagkaya nito. Guys, bago tayo mag-cutting ng iba nating ingredients, ibabad muna natin ang ating roast chicken. Maglagay lang tayo kunti lang guys ng soy sauce. Ito ay 500 grams, mga 1 tablespoon lang. Tapos ay 1 teaspoon na salt. Black pepper. Powder guys sa black pepper. At secret na ingredients ko. Tofu guys. Magkano? Yan, ikakat natin. Yung una kong binili na tofu ay malambot eh. Ngayon maganda ito. Ito cubes lang natin. Hindi, huwag mong pangarapin. Chicharon lang makain natin paboy dito. Wala nang chicharon. I-cubes lang natin guys. Stir fry chicken with tofu and quail eggs. Yan. Sit aside. 3 color of bell pepper guys. Yan. Stir fry daw eh. Yellow, red, yellow, and green. Hello, ate. Abay, siningil ako ng broccoli. Magkano? Hindi, bakit parang pati sa YouTube? Carrots. Beans. Mushroom guys, marami kaming leftover na mushroom. Yan. Kukugasan ko muna bago natin slice. Mushroom. Corn guys. Corn guys, hukas na ito. Ikatingnan na natin ang pag-slide. Pwede na yun guys. Itong piraso. Sit aside. Onion guys. Dapat ang onion ay pag sa stir fry, malalaki ang gaya. Onion leaves.
bago natin i-prituhin ang ating chicken, i-coat muna natin ng breadcrumbs. Coating with breadcrumbs. Para hindi tumigas ang ating roast chicken. And guys, melt na ang ating butter. Ilalagay na natin ang ating hintayin lang natin siyang master sa mantika at sa butter. Maglalagay tayo sa gitna ng spoon. Lagay natin ang ating garlic. Agad natin ang ating white onion. And guys, susunod natin ang ating corn, carrots. Ang matitigas natin nila at ating beef. Lagay natin ang ating broccoli. Tapos ang ating bell pepper. Ito guys, ang ating selby naging tubig ang ating kasi ang mas na nagtutubig guys. Stir fry. Kaya maglalagay ako ng tofu. Tokwa. Onion mix. Soya sauce. Oysters. Yan na. Sarap guys. Lahat hakpo. Yan na guys, maglalagay lang tayo ng pangkalapot.
quail egg, guys. Maglalagay tayo ng quail egg. It's done. Buwanin mo lang sa buko. It's flutter time. Lilipat mo na sa lagayan natin. Kasi ngayon guys ay magla-lunch na kami. Parang pang-okasyon. Ang daming luto. Guys, pag gusto nyo ang recipe ko, sundan nyo lang kung paano ako magluto. Basta huwag lang kayo magtubig kasi ang mushroom natin ay may magtutubig na yan pag magluto. Kasi masarap ang stir fry na maraming sabaw. Kaya tinatawag na stir fry. Dahil maraming sabaw. Ang iba ng stir fry guys ay ginastin mo na ang beaches, pero ako hindi. Walang stir na yan. Next ay ang ating itatoppings natin. Nagtira ko ng kunting tofu at chicken. Tofu. Sinong may favorite na tofu? Tofu. Sarap nito pag baboy. Ito na ang version ng mixing. Yan na guys, ang version ko ng aking stir fry with tofu. Done!